Sa nangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen, ang pagpapala ng ating Panginoong Yesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, sa sandali ng katahimikan, aminin natin ang ating mga kasalanan at ehingin ang tawad ng mga ito upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. tayo pong lahat, inaamin, inaamin ko, ko sa mga pangyarihan ng Diyos at sa inyo mga kapatid, na lupa akong nagkasala sa isip, sa salta sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya si isinasamo ko sa Mahala birheng Maria sa lahat ng mga anghel mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, huwag mong bawiin sa amin ang iyong kagandaang loob na nagpapagindapat na kami maging iyong lingkod at nagdudulot sa amin ng iyong palagi ang pagkupkop sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Daniel Noong mga araw na iyon, tumindig si Azarias at dumalang. Alang-alang sa iyong karangalan, huwag mo kaming itakwil habang panahon. Huwag mong putuli ng iyong tipan sa amin. Muli mo kaming kahabagan, alang-alang kay Abraham na iyong minamahal, kay Isaak na iyong lingkod at kay Israel na iyong pinabanal. Ipinangako mong pararamihin ang kanilang lahi gaya ng mga bituin sa langit at ng buhanginan sa tabing dagat. Subalit ngayon, Panginoon, kami ay naging pinakamaliit na bansa. Dahil sa aming mga kasalanan, kami ang pinakaaba ngayon sa sanlibutan. Wala kaming hari, mga propeta, o mga tagapanguna ngayon. Walang templong mapag-alaya ng mga handog na susunugin, mga hain at kamanyang. Wala man lamang lugar na mapaghahandugan upang kami ay humingi ng awa mo. Ngunit lumalapit kami sa iyo ngayon na bagbag ang puso at nagpapakumbaba. Tanggapin mo na kami na parang may dalang mga baka mga guya at libo-libong matatabang tupa na susunugin bilang handog sa iyong harapan. Tanggapin mo ang aming pagsisisi bilang handog upang kami matutong sumunod sa iyo ng buong puso. Walang nagtiwala sa iyo na nabigo. Simula ngayon, buong puso kaming susunod sa iyo. Sasamba at magpupuri sa iyo. Huwag mo kaming biguin yamang ikaw ay maa, maamo at mapagkalinga, kahabagan mo kami at saklulohan. Muli mong iparana sa amin ang iyong mga kahangahangang pagliligtas at sa gayoy, muling dakilain ang iyong pangalan, Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Ang kalooban mo'y ituro, o Diyos, ituro mo sana sa abamong lingkod. Ayon sa matuwid ako ay turuan, ituro mo poon ang katotohanan, tagapagligtas ko na inaasahan. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Poon, gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihang noon pa'y nahayag. Pagkat pag-ibig mo'y hindi nagmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay. Sa mababang loob siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Poon, iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Tumayo na poon lahat. Suway ang Panginoon at rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon, makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus. Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumput ulit panito. nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayari ng kaniyang mga lingkod na may utang sa kaniya. Unang dinala sa kaniya ang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil siya siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kaniyang asawa, mga anak at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagbakaawa. Bigyan pa ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kaniya ang hari, kaya ay pinatawad ang kaniyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon ay nakatagpo niya ang isa sa kaniyang kapwa lingkod na may utang nilalimanda ang piso sa kaniya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika. Magbayad ka ng utang mo. Naglumuhod ito at nagmakaawa sa kaniya. Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kaniyang kapwa lingkod hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kaniyang mga kapwa lingkod ang nangyari, sila labis sa nagdamdam. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari. Kaya't ipinatawag niya, pinatawag siya ng hari. Ikaw, napakasama mo, sabi niya. Pinatawag kita sa utang mo sapagkat nagmaakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo hindi ba dapat karing mahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kaniyang utang. Gayun din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Si Pedro ay mayroong attitude na mapanguna. Meron siyang ugali na may konting uh, pagmamagaling, isa iyon sa attitude na meron si Pedro. Kaya itinanong niya kay Jesus kung ilang beses dapat magpatawad. Pito po ba? Saan doon pumasok yung ugali ni Simon Pedro na mapagmagaling. Kasi bilang Hudyo, alam niya sa batas ni Moses na nire-require lamang ang isang tao ng tatlong beses na magpatawad sa isang araw. Pero si Pedro, tinaasan niya, parang niyabangan niya na kaya niyang magpatawad ng pitong beses. Pero hindi niya kaya ang kaisipan ni Jesus. Ang kaisipan ng Diyos. Walang sino mang pwedeng lumagpas sa kaisipan ng Diyos. Kaya siguro kung titingnan natin sa isip ni Jesus, pitong beses? Hindi ah. Makaulit na pitong beses. Seventy times, seven times. 490 lahat yun. So, akala mo, malalagpasan mo ang Diyos? Hindi. Akala natin, kaya nating lampasan ng Diyos sa pagpapatawad? Hindi. Mapapahiya lamang tayo. Kaya ang salitang binitawan ni Jesus tungkol sa pagpapatawad ay higit pa sa numero. Ito ay numerong simboliko na completion infinite that forgiveness is infinite ang pagpapatawad dapat walang katapusan ang pagpapatawad dapat hindi limitado kaya sa ebanghelyo ngayon makikita natin ang isang talinhaga kung papaanong ipinakita ni Jesus ang pagpapatawad. Dahil you cannot forgive unless you are forgiven. Hindi mo kakayaning magpatawad kung ikaw ay hindi kayang magpatawad. Kung titingnan ninyo sa dictionary ang salitang forgiveness, ito po ay noun. Pero hindi lang basta noun. Ito ay abstract noun. At alam natin yon sa mga nakadaan ng pag-aaral na ang abstract noun ay mahirap unawain. Katulad ito ng kalayaan, kapayapaan, pag-ibig, ito ay mga abstract noun na kung tusumahin, hindi natin mailalagay sa iisang kaisipan. Ano ang ginawa ni Jesus na sareno? Ito ay kaniyang inilagay sa konkretong pag-unawa. Ganito kayo dapat magpatawad. Ang isang abstract upang maunawaan ay kailangang i -concretize. Kaya sa pamamagitan ng talinhaga, sa pagbibigay ng halimbawa, ito ay ating nauunawaan na ang salitang nasa kaisipan lamang ay kailangang i-concretize ng tao sa pamamagitan ng kaniyang gawa at ng kaniyang karanasan. Kaya ang pagpapatawad ay mauunawaan lamang kung ito ay ating mararanasan. Kaya si Jesus, sa kaniyang paghihirap sa krus, ay nagpatawad upang ipakita sa atin ang halimbawa nito kahit na tayo ay nasasaktan. He concretizes kung ano ang ibig sabihin ng forgiveness sa pamamagitan ng kaniyang sariling karanasan at sariling halimbawa. Hindi tayo magkakaroon ng pakiramdam ng karanasang ito kung hindi natin ilalagay sa sarili nating konteksto ang pagpapatawad. Kung tutuusin, mas madaling magalit kesa magpatawad. Pero ang ating poong Jesus na sareno, sa kaniyang sariling karanasan, ang kaniyang ipinangangaral na pagpapatawad ay kaniyang ginawa at kaniyang inilagay sa konkretong karanasan. Ito rin ang ipinamamanhik ng ebanghelyo ngayon. Kailangan nating magpatawad upang tayo ay patawarin. Oo, mahirap. Pero ito ang imbitasyon ng ebanghelyo sa araw na ito. Dahil ang kasunod ng pagpapatawad ay kapayapaan only those who can forgive will experience peace. Mahalaga ang kapayapaan ng puso. Mahalaga ang kapayapaan ng buhay. Mahalaga ang kapayapaan ng karanasan. Pero matatamo lamang ito kung kaya nating magpatawad sa konkretong sitwasyon. Kaya hindi tayo minsan maka-move on dahil ayaw nating lumimot sa mga taong nakasakit sa atin. Sabi nga po ni Mother Teresa, si Santa Teresa ng Calcutta, na ang forgiveness daw ay kailangan ng pagmamahal. At ang tao lamang nagmamahal ang kayang tumanggap at kayang lumimot sa sakit na dulot nito. Kaya po mali ang pananaw na sasabihin yung Yes, I forgive, but I cannot forget. Lagi nating naririnig yun, Oo, pinatawag ko na, pero hindi ko siya makakalimutan. Magkasama pala yun. To be able to live in peace, we should have an ounce of love to be able to forgive and to forget as well. Ang tao lamang nakaka-move on ang lumilimot sa sakit ng hindi pagpapatawad. Sabi rin ni Martin Luther King, forgiveness is not an occasional act. Hindi daw ito yung nasa okasyon lamang kaya ka nagpapatawad. Ito daw ay permanent attitude. Siguro nga dahil parang mas masaya ang taong palaging nagpapatawad kesa palaging nagtatanim ng galit sa iba. Parang mas madaling mag-move on ang mga taong mapagpatawad dahil siya ay matapang at mapagmahal. Wala tayong ibang halimbawa ng pagpapatawad kung hindi ang Jesus na itinako sa krus kahit na walang kasalanan, nakahihiya sa Diyos na tayong taong tinubos ng kaniyang awa at pag-ibig ay hindi makayang magpatawad kahit na tatlong beses o pitong beses sa level ng pagkatao. Kaya po hayaan natin na ang ebanghelyo sa araw na ito, sa umagang ito, ang ating maging sandalan upang mas maliwanag ang tatahakin kong araw simula ngayon hanggang sa kaduluhan. Kahit na masakit, ako'y magpapatawad dahil ang ebanghelyo ay nagsasalita sa akin. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong mga kapatid. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos upang tayo ang kaniyang bayang nakararanas ng kaniyang pagpapatawad ay maghatid ng kagalakan ng pagkakasundo sa mundo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan ang simbahang pinalaya ng dugo ni Kristo naway mamuhay sa pagkakasundo at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang simbahang kristyano naway mapagsama sa ilalim na nag-iisang ibalanghelyo ng pag-ibig. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang mga mag-asawa naway matutong magpatawad at umunawa sa isa't isa, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ating lahat nawang matutuwa ng ang habag ni Yesus upang tayo ay makapagpatawad sa isa't isa mula sa puso. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang lahat ng ating mga intensyon, ang intensyon para sa ating buong pamilya, ang intensyon para sa lahat ng mga may sakit para sa kanilang paggaling, sa mga kaluluwa sa purgatorio. ang intensyon ng lahat ng mga nakaantabay sa ating sa Facebook Live at sa lahat ng media platform, ating isama sa misang ito at ipanalangin ang mga ito. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagpaghatid ng iyong kapayapaan. Ama naming nasa langit, lagi mo nawa kaming palakasin ng iyong pag-ibig at habag. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. menu sa utusmu na lulugod akong labis di masukat ang galapong akat na lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain siya makamay sa kaparihin at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumika sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahain ng aming mga alay, upang kami kalugdan mo at ganap na kasihan sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Suma ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagkakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa pinagpala na paririto sa ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan na iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Tumayo na po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangalat papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, Sumas sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag kami pahintul sa tukso at yadya kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, ang kapurihan man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala Magkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, laging sumayin niyong lahat. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Korde ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkulomo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang unang nagpatawad sa ating lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ng Kristo, at isubo agad sa bibig bago pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. subway At po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating ng March 7, 2024, Huwebes, sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Inihandog po ng simba ng Kiapo ang Nazareno medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang nasare na medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard o sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Isus Nazareno ang large size ay nagkakahalaga ng 2500 pesos, ang medium size ay 1000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras ng ating Finance Office tuwing Lunes hanggang webes at Sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4:45 ng hapon tuwing Benes at Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banala tubig. Pinakikiusapan ng lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa plaza naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pambansang tamba na ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pamalagiin nawa kaming buhay ng pagsasalo namin sa banal na pakikinabang at dulutan nawa kami nito ng iyong kapatawaran at patatagin nawa kami sa tapat na pagmamahal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagpatawad na Diyos, ang Aba at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, na sareno sinasamba, God nami pinipinto kanami aral mo buhay at nuestro padre jesus iliktas mo kami sa kasalanan ang krus na kinamatayahan ay sagisag ng amin kaligtasan nuestro padre jesus nazareno din narangal ka Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka Amin. nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo al Hati,